Ayan, sibuyas, bawang, kamatis. Tapos lagyan natin yung ating chicken na minarinate ko sa toyo, kalamansi, and paminta. Ayan. Yan yung ating menu today na ating pambenta. Ayan. So, ilalagay natin mamaya yung ating carrots, ating patatas, at saka yung ating siling pula, bell pepper. So, ilalagay ko na yung aking tomato paste para may kulay-kulay siya. Huwag naman masyadong madami para hindi siya umasim. Ayan. Siguro ito, mga 3 gamit ko to eh. Ayan, para sa ating chicken asado. Tingnan natin para mabit na yung ating paste. Tingnan natin medyo malutong chicken para ilagay natin yung ating mga gulay. Ayan. Tingnan natin ito mamaya. Ayan, balik natin mamaya. Pa. Dito na lahat ng sili para lumasa na siya. Ayan. Ayan. Ito na po ang ating chicken